Nakamute to. Ayan, Wakar, may love shout out. Give me likes. Thank you. Thank you so much, Wakar. Post late ka. Ba't nag-iikot-ikot yung aking ano? Sinet ko lang kasi yung ano, yung aking Premier Laneski. Thank you, lalabs. Thank you. Sinet ko lang yung aking Premier Lalabs Laneski. Kasi para tayo handa para mamaya. Nakasit na ang lahat para sa aking Premier. Ganda mo naman, host. Thank you. Lagi naman tayong maganda. Hati, matulog na ako ha. Sige, mag-like ka na dyan. Sino to? Ano? Ayan, Laniski nagbawa ng kanyang bahay. IC, may love shout out. Yan mga lalabs, ipipin ko lang yung aking Premier para mamaya-maya. Ang aking Premier mamaya after 1 hour. 1.5 hour yung aking Premier. Sakit ng ulo ko, morning pa ako. Ayan. Hindi matulog ka na. Nga lang mamaya ibaba ko yung bahay mo. Wakar, thank you. IC, thumbs up. Laneski, thank you so much. I am 3 million in the house. May love shout out 3 million. $3 million in the house. May love shout out. Thank you so much. Yan, 4 million. Thank you, thank you, thank you, thank you. To 4 million, thank you. Tamsak Dan, G Daddy, may love shout out G Daddy, Tamsak Dan, host. Salamat po sa patamsak. Odon, may love shout out lalams. Odon. Premier, ayan. Yung aking Premier mga lalas, pipin ko lang yan. Para mamaya-maya yung Premier ko. Thank you. Ayan, after 1.5 hour mga lalas, yung aking Premier ay magsisimula na. Thank you so much. Padikit po please from IC. Ayan. IC, thank you so much lalabs. IC. Hostess and friends. L3. L3 Eric. Eric L3. Ayan. Mega love shout out. Eric L3. Okay. Well, sa Japan, Premier ang train na lumilipad. Sige, tamsakan natin yung lalabs yung yung Premier mo. Mamaya na yung aking Premier din, Pel-Am sa Japan. Yan, napakaganda. Ayan, Odon, nagbaba ng kanyang bahay, Odon. Ayan yung aking member dyan na binababa ni Nightbot. Lablabin mga lalas, lablabin naman, thank you. New video from Eric. Ayan yung aking tamsakan ko na ng isa.
Lablabin yung premier ni Japan, Philam Japan. Ayan. Dati man tayong dikit Philam sa Japan. Ayan, natamsakan ko na siya ng dalawa lalabs. Si Bicolano ng Oregon and Island Ski. Eric New Video mga lalabs. Yan 2 million in the house. Bigyan love shout out. Yeah. Ling Bilya, may love shout out. Ling Bilya. Tapusin mo ba ito? Oh. Ling Bilya, may love shout out. Hello po sa ayan Bing Abay TV. Bing Abay TV, may love shout out. Ayan Bing Abay, meron ka na pong jacket lalabs. Thank you so much. Bing Abay TV, may love shout out. Boss, mas maganda ka ngayon, no? Kasi nakatulog ako ng maayos kahapon. Kahapon hindi ako nag-LS mga lala. Sobrang pagod ni host. After work, naghiga-higa lang ako natuluyan. Nakatulog ako, hindi tuloy ako naka-LS kahapon. Sobrang pagod. Kaya nakatulog tayo ng maayos. Kaya, medyo fresh tayo ngayon. Ang hirap lang yung mga lalabs. Ang hirap pagsabayin minsan yung work. After work mag-LS pa. Ayan. Minsan nakakapagod kaya pero kailangan natin magtrabaho kay Lulu YT. Otherwise hindi tayo papasweldohin. Kaya kailangan natin work para tayo kumita ng malaking pera soon. Inshallah I will become rich soon. Ayos lang natin yung aking mobile. Tamsak na ho, salamat Bing Abay. Salamat sa yung patamsak. Padikit please from IC. Yung mga lalabs yung nakapin, ako rin yan. Para yan sa premiere ko, maya-maya na akong magpipin ha. Kasi premiere ko mamaya-maya lang after 1.5 hour. Ayan, from IC padikit mga lalas. Bing Abay TV, salamat. Salamat sa iyong patamsak lalabs. Thank you so much. Thank you. Waiting is 4. Yan, padikit ako kay IC mga lalabs. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. Thank you so much. Padikit ako kay IC mga lalabs. Ayan, J Provinciana. Hello, Lynn. Ayan, J Provinciana. May love shout out. Nagpalit ka naman ng pangalan mo. Panay kapalit. Ayan, si Bicolano ng Oregon. J Provinciana. Mamaya magpipremiere ako lalabs after 1.5 hour. J Provinciana. Sana makadalo ka sa aking premiere. Ayan, nakaset up yan. Yung nasa taas. Si Bicolano ng Oregon, ako rin yan. Waiting na ako ng premiere mga lalabs. Excited si host. Excited si host sa aking palabas mamaya. Ayan, nakapin siya mga lalabs. Yung hindi pa naka-tamsak sa nakapin pa, tamsak naman ako mga lalabs. Para dagdag sa tamsak ni host. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, Ling Villam, migalab shout out. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, G Provinciano, makipaglablaban ka dyan lalabs.
Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Mga lalas, mamaya na ako magpipina kasi may premiere si host. Ayan si host, parang sirang plaka paulit-ulit. Excited lang si host sa aking premiere. Ayun, nakasabit ako mga lala. Hindi ko lang ng Uragon, ako rin yan. Thank you so much everyone sa walang sawa yung pag-support kay host. Thank you so much. Ayan, Manay Bicol, tamsakos dan na din po sa premiere mo. Ayan, maraming salamat po Manay Bicol. Ayan, migalab shoutout po Manay Bicol lalabs. Thank you so much. Ayan, thank you so much everyone. Thank you everyone. Thank you so much. Ayan, 4 million in the house. 13 million thumbs up. Thank you mga lalabs. Thank you so much. J. Provinciana po nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin nyo yan mga lalabs. Lablabin si J. Provinciana. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay. Ilan na ba yan? Ayan, tinago mo na agad yung bahay mo. Agad-agad. Tinago mo na. Nakatago agad yung bahay mo, Jay. Ayaw mo nang pasilip kay Lolo. Ayan, 5 million in the house. Migi love shoutout mga lalabs. Thank you so much. IC pa dikit. Ayan, J. Provinciana. Dikatan mo yan si IC. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mashallah to 200,000 thumbs up. Thank you so much. 200 million thumbs up. Thank you so much everyone sa aking premiere. Ayan. At 200 million ng thumbs up. Salamat. Nakakahiya kasi baby pa. Huwag kang mahiya J. Provinciana kasi lahat naman tayo dumaan sa maliit na bahay. Kailangan mo lang magsipag. Sipag, tiyaga. Ayan, pati mararamdaman mo rin yung sama ng loob minsan kasi si Lolo panay kain. Wala nang ginawa kundi manlamon ng mga banana. Ayan. Mon in USA, may love shout out. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, Madam Mom in USA. Palangga 1, 2, 3 ko tamsak host. Ay, maraming salamat mo sa patamsak everyone. Good morning from Palangga 1, 2, 3 ko. Ay, mga lalabs yung hindi pa sana nakatamsak sa premiere ko po, ako po yung nakapin. Ayan, excited lang siya sa aking premiere. Alam nyo mga lalabs, hindi ko naman the first time mag-premiere pero every time na mag-premiere ako'y kinakabahan. Iwan ko ba? Kinakabahan ako kasi baka parang walang manood. walang views si host. Thank you so much. IC padikit please. Ayan mga lalas, maglablaban kayo dyan. Maglablaban, magdikitan, magsuklian mga lalas. Thank you so much. Ayan, IC, padikit kay IC mga lalabs. Salamat sa inyong mga patamsak mga lalabs. Thank you so much. Ayan, maraming salamat mga lalabs. Ayan yung aking mga member, binababa po ni Nightbot. Ayan si Akrima 36 vlog mga lalabs. Lablabin nyo naman yung aking mga member dyan. Ayan, J. Provinciana, baka gusto mo naman magpa-member. 2 dirham and 50 pills lang, lalabs, J. Provinciana. Nandyan ka pa ba? J. Provinciana. Thank you so much mga lalabs. Ayan, 5 million in the house, mag-love shout out. Ayan yung pangalawa kong member na si Tasha Mix Channel. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Mr. Pakipot, mag-love shout out. Tamsak. Ayan lalabs, salamat sa iyong patamsak. Ayan, meron ka na pong jacket, Mr. Pakipot. Huwag ka nang magpapakipot dyan. Ayan lalabs, kung hindi ka pa sana
Nakatamsak sa nakapin, patamsak naman ako lalabs sa aking premiere. Ayan, magsisimula na yan maya maya lang. Ako rin yan, si Bicola ng Oragon. Mr. Pakipo, thank you so much na live sa iyong patamsak. Ayan, may jacket ka na. May jacket na po ikaw, thank you. Ayan, 3 million in downs. May shout out 3 million. Thank you everyone. Ayan, Ma'am in USA po nagbaba ng kanyang buy. Lablabin nyo yan mga lalabs. Ma'am in USA, ayan po, nagbaba po ng kanyang bahay. J. Provinciana, Dan po from Manay Bicol. Ayan si J. Provinciana po, Manay Bicol. Salamat sa pagdikit, baby pa yung bahay niya pero tinago niya na. Wala pa ata yan 50. Ayun na daw, kita kasi nahihiya siya. Pero alam ko baby pa yung bahay niya eh. Ayan, sino yung magpin muna tayo ng iba? Sino yung pumasok kanilang una? Nandyan pa ba si Jida or nandyan pa ba si Pilam sa Japan? Si Odo nandyan pa ba? Wala na rin. IC, nandyan ka pa ba IC? IC, nandyan ka IC? Padikit po please from Mr. Pakipot. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. J. Provinciana, nandyan ka pala lalabs. Dan po IC from Palanga. 1, 2, 3 ko. Ayan IC, pasuklian na lang si Palanga lalabs. Dan na po sa'yo. Thank you so much. Thank you. Boss, ako po wag na ipin yung baby na lang po. Thank you. Sige po Manay Bicol. Thank you po. Ang palatandaan, bow. Ayan. Mag-love shoutout palatandaan, Tamsak Idol. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Ayan, may jacket ka na po. Ang palatandaan. Ang palatandaan, thank you. Dan Madam IC from Provincian. Ayan. Ipin natin si si Provinciana. Alam ko mga lalabs, tinago niya lang yung bahay niya pero maliit pa talaga yan. Ipipin natin. Nasaan na yung bahay mo, Provinciana? Provinciana. Di ka pa nagbaba ng bahay, Provinciana. Wait lang, check ko na lang. Ayan. Bells Adventure Channel, Tamsak host. Salamat po sa patamsak, Madam Bells. Thank you po. Ayan po, may premiere po ako mamaya, Madam Bells. Maya lang after 1 hour. After 1 hour po, ayan, mag-start na yung aking premiere. Ayan, si Bicola ng Oragon, ako rin yan. Like 16, ayan, salamat po sa palike. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out, 7 million. Wag mo ibulgar. Ayan, from J. Provinciana. Ayan, parang dikitan kanila, Provinciana, wag ka nang mahihiya. Ayan, Bells Adventure Channel. Lablabin yan mga lalabs. Lablabin. Ang palatandaan. Ayan. Ang palatandaan nagbaba ng kanyang bahay. Naka-main ka pala ang palatandaan. Tingnan ko lalabs kung nakadikit yung main ko sa'yo ha. Wait lang. Ang palatandaan. Ayan ang palatandaan. Suklian na kita lalabs ha. Ayan. Indikit ko yung aking main sa'yo. Naka-main ka pala.
Yan pala tandaan, nasuklian na kita po. Kalamansi ni tatay, kalamansi aswang to story, katakot naman to. Ayan, ADR TV dan from Manay Bicol. Ayan, ADR TV, pasuklian na lang si Manay Bicol. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalans. Thank you so much, palablab naman po sa nakapin. Ang palatandaan po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalas. J Provinciana, dikitan mo yung mga ano dyan, mga bago, ayan. Yung palatandaan si Mr. Pakipot. Dan J, ayan, pasuklian na lang J Provinciana. Yung mga dumikit sa'yo, J. Harang hos parang palanggawan to, Tiko. Salamat po sa paharang lalabs. Thank you so much. Dan po pala tandaan from J Provinciana. Ayan pala tandaan, dan na sa'yo si ano? Si J Provinciana, lablabin mo na lang lalas. Pasukli na lang po kay J. Kay J Provinciana. Ayan, naka-main channel din siya. Palablab po ang nakapin mga lalabs. Thank you so much. Ayan, J Provinciana, nagtamsak ka ba lalabs doon sa premiere ko? Puntahan mo mamaya yung aking premiere, mga after 1 hour ha. Ang palatandaan po, nagbaba ng bahay. Ang palatandaan. Ayan, 3 million in down, may glove shoutout. Oh, nakakagulat naman. Ayan, Mr. Pakipot, padikit please, from Mr. Pakipot. Ayan, lablabin nyo po yung nakapin. Dapat ano, J Provinciana, wag mo munang itago yung bahay mo lalabs. Para makita nilang maliit pa. Kasi iisipin nila malaki na yung bahay mo kasi natago mo na. Tamsak 18 hos, parang muning. Ayan, muning, miglab shoutout. Miglab shoutout. Muning ning. Ayan pala tandaan, nagawa ng bahay. Ha? Ha? Mamaya na. Dan Bells from J. Ayan. Ayan, Bells, dan na po si J sa'yo. Balikan na lang po. Ayan, palablab naman ako sa aking member mga lalabs. Ayan, binababa ko po ni Ailinski. Ayan, kinubambam. Bloody Coder. Yan mga lala, si Bloody Coder, si Kinuwambang, palablab naman po. Patamsap, dikit po please. Ayan, kay Iyay, naglab shout out. Iyay lalabs. Yan, tamsakan ko na yung premiere mo. Yan, Madam Lelutsky, may love shout out to hello to you, my dear.
Yan, may love shoutout po, madam. Madam Leluski ka na dyan, way. May love shoutout. Thank you so much po. Natak na talaga ako. Reggie Flores Remix. Yan, Bill's Adventure Channel, harang. Salamat sa paharang po. Ayan, MSA, may love shoutout. MSA, ayan, may jacket ka na po, MSA. Thank you so much, MSA. Iyay, padikit sa LS ni Iyay, mga lalas, palablab naman. Hi, ayan, from MSA. MSA, may love shout out. Bloody done all from Bell's Adventures. Ayan, salamat madam. What's language you're talking with? Ayan. Talking Tagalog. Ayan, nasa office ka ba? Hihihi. Hindi po madam, sa ano lang yan, background lang. Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalats. Ayan, nasa Ebs Mamalinta. J. Provinciana dan po ang palatandaan. Ayan, salamat po, palatandaan. Filipino, yes. Yes, MSA. Talking Tagalog. MSA. Nag-live shout out na loves. How are you? Ang palatandaan, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Dan po ang palatandaan from Palangga. Palangga, ayan, nagbaba ng bahay. Iyay dan po pasuklin na lang from Lingbilya. Lailos Kika na Janway, lucky 21 for you. Thank you po madam. Iyay tamsak dan patamsak din from Muning. Ayan, iyay pasuklaan na lang si Muning. May premier ka rin, Muning. Ayan, patamsakan natin si Muning mga lalabs. Sir James, GPGP, mega love shout out. Oh nice, I'm from Iran. Okay, thank you MSA, thank you so much. Thank you so much. Give me like, Mr. MSA, thank you. Give me likes to me, thank you. Palangga, bahay po ang from palatandaan. Palangga, baba ka po ng bahay mo, Palangga. Ayan, from ang palatandaan. Yan si palatandaan, nagbaba ng bahay. James GPGP Dandikit. Sir James, please connect to Bell's Adventure channel. She already done connected to your channel. Thank you so much. James GPGP, thank you so much. Please connect to Bell's Adventure channel. Thank you. Palangga 1, 2, 3 ko. Ayan, nagbaba po ng bahay. Sing a song. Now I will not sing because somebody's sleeping now. If I'm alone here, I will sing a song. But now, no. James GPGP Dan from Bell's Adventures. Sir James, please return to Bell's Adventure channel. Thank you. Ang palatandaan dan pasukli na lang po from Ling Belia. Palatandaan, pasuklaan na lang po si Ling Lala. Salamat. Ayan ang aking nakapin. Kumusta na kaya? Paano natin malalaman kung may dumikit sa'yo J. Provinciana? Can you fly? Can you fly? How I will fly? I don't have wings. Can you fly? J-Dog, mega love shoutout. J-Dog. Party read. J-Dog is in the house. Mega love shoutout. J-Dog, thank you so much, J-Dog. Kanina ata kita nakadikitan kay Mr. Miko TV. Tama ba?
I heard angels can fly. Okay, I am angels. Dan Palangga, from ang palatandaan. Ayan, Dan Palangga, pasuklaan na lang si palatandaan. Palatandaan po, nagbaba ng bahay. Palatandaan, thank you. Ayan, Ophelia the Adventurer, nagbaba ng kanyang bahay. Palangga, Dan pasukli na lang from Belia. Ayan, 4 million indaos, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Madam Lailotsky po, nagbaba ng bahay. Ayan, lablabin nyo yun mga lalabs. Madam Lailotsky, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Of the night. Thank you so much. Ang palatandaan, lalabs. Oh, thank you so much sa pamember dyan naman. Oy, ayan. Thank you ang palatandaan, lalabs. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, lalabs. Ayan ang palatandaan po. Thank you so much, lalabs. Yan palatandaan, lalabs. Thank you so much. Yung mga lalabs, sablabin natin yung nakapin. Ayan yung aking new member. Thank you so much. Ang palatandaan, lalabs. Ayan, salamat naman dyan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much, lalabs. Ayan, Madam Lailotsky po, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Shi. Ayan, love channel po, binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Palablab naman ako sa aking mga member dyan. Thank you so much. Ayan, EI, patamsak po, dikit please. Ayan, from EI. Lailots Dan, pasukli na lang po from Belia. Bismillahirrahmanirrahim. Belia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sukli ng Belia. Ano ba, Maui? Huwag kang magulo. Ayan, Harang Host, Miguel Love, shout out. Harang Host, salamat sa paharang. Ayan, Madam Lailotsky po, nagbaba ng bahay. Palablab po nakapin, mga lalabs. Ang palatandaan, ayan, nagbaba po ng bahay. Busy Ma'am si Dan sa premiere mo. Ayan, thank you so much, Manay Bicol. Muning, ayan, Lailotsky tamsak na lang, dating dikit. Ayan, Akrima po yung aking member, binababa ni Nightbot. Salamat Palangga, from Belia. Asmati. Yan mga lalabs, maya after 45 minutes, magsisimula na yung aking premiere. Kinakabahan ako. Thank you so much. Salamat Palangga. Ayan, premiere ni Bicolanang Uragon. Ako yan mga lalabs. Lingdan from ang palatandaan. Ayan, Ling, pasuklian na lang si palatandaan. Dan na po ako sa nakapinhos kanina from Palangga. Ayan, Palangga, salamat lalabs. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Ayan, Madam Lailotsky po, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Kanina pa kay palatandaan from Belia. Ayan, palatandaan lalabs. Pasuklian na lang po si Belia. Kanina daw po dikit na sayo. Salamat po from Belia. Ayan, Miss Elisa Tamsak. Miss Elisa, thank you so much sa patamsak. Miguel Love, shout out.
Thanks and palatandaan sa sukli. Ayan. Naka-main channel po si palatandaan mga lalabs. Padikit please from Elisa, Miss Elisa. Ayan. Si Kim Pador. Ayan. Dati naman akong dikit sa'yo niyan. Miss Elisa po nagbaba po ng bahay. 9 million in the house. Mega love shout out. 9 million. Yan mga lalabs yung aking member po nakapin. Ayan. Palablab naman po ako sa aking new member dyan. Reno po sa mega love shout out lalabs. Yan Reno. Mamaya yung aking premier lalabs. 245. Ayan. Ano na lang siya? 43 minutes. Reno Opusa, mega love shout out. Salamat naman yan sa patalong-talong mo dyan, Reno. May dala ka na namang talong. Thank you so much. Samira, mega love shout out, lalabs. Samira, mega love shout out. Thank you so much, Samira, lalabs. Tamsol boss, ayan, mega love shout out, lalabs. Kasi channel, Nilmar. Ganda ng mukha ni Lini Robredo. Hindi wow. Lini Robredo talaga. Baka may magalit sa akin dyan mga lalabs. BBM po ako. Ayan. Premier, mega love shoutout. Ayan. Lablabin yung premier ni Bicola ng Oragon. Salam host. Ayan. Walaikum salam. Cooking with Zapia lalabs. Thank you so much. Salam Sister Samira, how are you? From Cooking with Zapia, Manay Dan Sukli, salamat po. Ramling Bilya, Mimay Imay, Tamsak, dating dikit, from Manay Bicol. Haha, lini ka talaga Lin kay taga Bicol car. Mga lalabs, hindi lahat ng taga Bicol kay Lenny. Hindi lahat ng taga Bicol nakasupport kay Robredo. Mimili sa Tamsak host. Baka din ako makadaan niya ng ng Bicol. Larangin ako ni Lenny Robredo. Ayan. Mimili sa mega love shout out. Tamsak host. Ayan, Mimili sa meron ka na pong jacket, Mimili sa. Maraming salamat po, Mimili sa. Cooking with Zapia po. Ayan, nagbaba po ng bahay. Cooking with Zapia. Mimili sa meron ka na pong jacket. Muning salamat from Lailuski Canadian Way. Nayakap ka na ni Madam, pasuklian na lang lalabs. Thank you so much. Ayan, Mimili sa Manay Bicol ha. Correct host, saan ka po sa Bicol? Saan po sa Kamsur, sa Bula? Salamat Sisi from Mimili sa. Ayan. Thank you Muning from Manay Bicol. Samira dan pasukli na lang. Samira please connect. Tuling Bilya lalabs. Padikit please from Miss Elisa. Ayun, palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Yung aking new member. Thank you so much. Cooking with Zapia po. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ling Bilya. Tino lalabs, kumusta ka na? Wala ka pang bagong upload. Manay Bicol sa Inka sa Tuya. Ayan, si Muling pala taga Bicol din. Ayan, Madam Dapalawan yan. Hello, guwaps. Kumusta na? Okay lang po, Madam Dapalawan yan. Kumusta ka rin po? Kagigising mo lang, Madam. Ayan. Padikit po, please, from Miss Elisa. Sa Albay po, Muning. Ayan, taga-Bula naman ako mga lalabs. Medyo malayo sa Chudari Jughar. Ayan, si Barista Pilye. Miguel ang shoutout lalabs from Barista Pilye. Ayan. Salamat. Salamat Chudari Lala sa iyong patamsak support. Thank you. Parehas tayo, permuning. Cooking with Zapia po. Ayan, nagbaba po ng bahay. Cooking. Lablabin si Cooking mga lalabs. Ayan, nakapin po. Solid ka pala, Lenny Hoss. Reno, hindi nga ako Lenny. PBM ako 100%. 101%. BBM po ako mga lalas. BBM. Ayan. Marcos tayo mga lala. Pasensya na kayo mga lalabs ha. Kasi yung iba dyan, Lenny Robredo sila. Ayan. May kanya-kanya naman tayong presidente. Kung sino yung gusto nating iboto mga lalas. Ayan. Kim Pador dan pasukli na lang po from Ling Bilya. Ayan.
Ling Villa po nagbaba ng kanyang may guwapa man ikaw ngayon walang problema. Uy, wala bang problema? Kunwari lang yan madam, sa labas walang problema but deep inside, ayan. Ang dami nating problema nakalagay lang sa sa loob. Tamsak host from JB. Gift TV Music, may galang shout out. BBM basta OFW. Yes, ayan. Ling Villa dan sa main, pasukli din sa main, salamat. From Melissa, yakap ko na bahay mo ang palatandaan. Ayan, palatandaan. Rastaman ako, host. Rastaman ako, host. Sino ba si Rastaman? Meron bang presidenteng Rastaman? Sige po Palangga from J Provinciana. Salamat po from Palangga 123 ko. Model ni Barista Pilye Tamsak support. Yan, salamat Dallas. Model ni Barista Pilye. Palawan yan, alright. Asan ang bahay mo? Ayan, Madam da Palawan yan. Nandyan po. Magkasunod-sunod lang kayo. Cooking with Zapia. Ayan, nagba ng kanyang bahay. Miss Elisa Padikit, please. Kasi ang mga tauhan mo today masipag sila kaya murga. Kita guwaps. Madam, kasi ngayon end of the month, kailangan nilang magtrabaho, kung hindi walang sweldo. Kailangan nilang mag-overtime kasi maraming papasweldohin. Yung mga timesheet kailangan nilang tapusin. Kailangan matapos nila yung ngayong month kasi bukas 31 na ba ngayon? 31 na. Next day April 1 na. April Fools. Guwaps, pwede may payakap ng aking live stream bukas pa ito. Ayan, sige po Madam da Palawan yan. Ayan, Adam Morsi po, nagbaba ng kanyang bahay. Adam Morsi, sige po maya po Madam da Palawan yan. Ang palatandaan dan from Kiwi Jeff. Ayan, lalas palatandaan. Pasuklian dalabs yung mga nagdikit sa'yo, salamat. Palablabos ng bago kong movie from Adam Morsi. Sige po Adam, magbaba ka lang yung bahay mo dyan. Ayan, Love Channel. Nagbaba po ng kanyang binababa ni Nightbot. Agoy sahod na nila kaya pakitang gilas sila kasi ang amo nakatambay. Ayan, Mimili sa Dansukli, salamat from Ling Villa. Palangga 123 Dansukli na lang from Mimilisa. Dan Ma'am da Palawan yan, salamat po. Ayan, 10 million in the house, mig love shout out. Ayan mga lalas, maya mag-start na yung aking premiere. After 30 minutes. Ayan, premiere ni Bicula ng Oragon, si Ailinski, isa lang sila. Ayan. Mimili sa hindi na didikit ang main ko. May ganun talaga kasi na over, ka na Madam, Ling Villa, na over dikit ka na. Mas marami yung nadikitan mo kaysa sa nagsukli sa'yo, kaya ganun. Napalo na ni Lolo yung mo, yung main. Premiere, ayan. Dan Palangga from J Provinciana, ayan. Salamat ang palatandaan. From the Palawan yan. Reyno, ayan, nagbaba ng bahay si Reyno mga lalabs. Yan, sige po Madam da Palawan yan. Palalabs mga idol from Dark Knight TV channel. Dark Knight, nag-love shout out. Salamat, tagal na yan hindi didikit host. May ganun ba yun? Liliski Madam, ayan, nagbaba po ng bahay. Dalawang alagad puno na din. Yan, di na talaga didikitin kung puno na lalas. KB Jeep Music din, salamat. Ayan, from the palatandaan. Nagagalaw yung camera, uy. Kapitbahay, may galab shout out. Kapitbahay TV, may galab shout out. Host. Ayan, kapitbahay, meron ka ng jacket. Ayan, Cassie Channel, lablabin po si Cassie Channel mga lalabs. Ayan, si Nilmar Channel yan. Madam Lelutski po nagbaba ng kanyang bahay. Pulpak sa nakapin host. Palatandaan, pasuklian si Reno.
Cooking with Zapia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Adam Morsi ang palatandaan dan pulpak. Kapitbahay, salamat Tos, from kapitbahay. Ayan, sino may premiere dyan mga lalabs? Yung magpapatamsak? Patamsakan na natin si ano? Provinciana, Lingbelia. Yan, punta muna tayo kay Lingbelia. Okay po, Mimilisa, ayan. Lingbilya tayo mga lalabs, Lingbilya. Ba't ayaw? Ayan, kapitbahay, Rino upo sa nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Rino, pasok lang si kapitbahay. Danayo yung kapitbahay mo, Rino. Marites, ayan. Kapitbahay OTW. Yakap ko na bahay mo, KB. Ayan. Kylie, mega love shoutout lalas. Love channel, Madam, mega love shoutout. Thumbs up. Ayan, salamat po sa patamsak, Madam. Madam Love Channel, thank you so much po. Salamat sa iyong patamsak. Kylie, mega love shoutout lalams. Kylie, thank you. Ayan, Lingbilya, nandyan ka pa ba, Ling? Lingbilya, nandyan ka ba? Wala ata si Ling. Lingbilya, nandyan ka ba, Lingbilya? Sunod natin si Manay Bicol. Ay, connected to the link. Ayan, Lingbilya. Pasuklian na lang po si Kylie Kriffner. Dan po si Kylie sa'yo lalams. Lingbilya. Thank you so much, Ling. Ayan, si Ling nakapin. Ayan, harang ho. Salamat sa paharang. Ayan, nandyan pala si Ling. Shoutout Kylie Kriffner. Ayan, salamat po. From Love Channel, shoutout Kylie. Palawan yan, full pack dan sa premiere mo from KB Jeff. Yung tamsakan natin si Madam da Palawan yan. Malaki ng bahay mo, Madam, sana all. Rino upo sa Dan Idol, galing pakagawa ng movie mo. Ayan, magaling talaga yan si Rino. Marami siyang talents, magaling din siyang kumanta, magaling din siyang artista. Ayan, Misyam Dan po tamsak. Ayan, from Love Channel. Manay Bicol, Dan Suklipo Pulpak from Adam Morsi. Ayan, Pansy Face Trudy, mega love shoutout. Hello host, ayan, mega love shoutout, Pansy. Ling Dan from Reno, ayan. Ling, pasuklian na lang Ling, si Reno lalangs. Pulpak sa nakapin. Ayan, Nilmar kasi channel. Nagbaba po ng kanyang bahay. Reno upo sa nagbaba ng bahay, Pansy Face. Mega love shoutout lalangs. Misyam, patamsak please upcoming LS, Misyam. Ikitamsakan natin yan, Misyam, lalams. Fancy Face Trudy, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. March Vlog, mega love shoutout, March. Ayan, March, meron ka na pong jacket, March. Salamat, lalams, mega love shoutout.
Yakap ko na prepare mo Kasi Channel. Ayan, si Kasi Channel may premiere pala siya. Nablabin natin. Ayan rin po nagbaba ng kanyang bahay. How are you doing, host? Kylie, thank you so much, lalabs. Kapitbahay, nagbaba po ng kanyang bahay. Kapitbahay. Dan po kapitbahay, nagbakas po ako. Ayan, from Palangga. Dragon Gaming, hey Islands Gaming, love shout out. Kasi Channel, Dan. Premier pala to ni Nelmar, ayan. Kailan tong premier mo, lalabs? 12 PM, 33 hours, April 1, ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 12, 1, 2, 3, 4. Yan, Nelmar, natamsakan na kita, lalabs. Diyan pa ba si Palawan yan? Doon na kayo sa nakapin, mga lalabs. Ngayon patamsakan muna natin yung may mga Palangga 1, 2, 3, pasokli na lang, dikit sa main, from Mimilisa. Palangga, pas nagsukli na ako sa'yo, from kapitbahay. Salamat. Ako po, Mimi Lisa o TW from Palangga. Thank you so much, Palangga, lalabs. Ayan, patamsak po yung nakapin, mga lalabs. Ling Bilya, tamsak sa premiere mo. Ayan, Kibi, dan pasok na lang po from Ling Bilya. Ayan, brother cheat, nigalab shoutout, tamsak. Salamat sa patamsak. KB Jeff dan po from Manay Bicol. Arangos from Arcons Vlog. Ling Bilya pulpak dan sa premiere. Ayan, March Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ilabas din naman aking premiere ko. Ayan, lablabin natin yung may mga premiere, mga lalabs. Tamsakan na natin yung may mga premiere dyan. Ayan, Madam Lelos Kiwo, nagbabay ng kanyang bahay. Busy Mamsi TV dan from Brother Cheat. Ayan, Madam Lelos Kiwo, palablab, mga lalas, nagbaba ng bahay. Kapit bahay, nagbaba po ng bahay. Ayan. Fancy Face, ayan, nagbaba ng bahay. King Dikit Kalimbang from Lingbelya. Dapalawan yan, dan po. Fancy Face, nagbaba ng bahay. Dapalawan yan, dan. Ayan, kasi sunod kita, ha. Tusok na sa nakapin from Kasi. Ayan, Adam Morsi dan sa'yo from Mimilisa. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Kapit bahay, ayan, nagbaba po ng bahay. Thanks Reno from Palawan yan. Kasi Channel. Thanks Brother Cheat. Tasha, ayan, binababa ni Nightbot. Kasi Channel dan po. Dan Sukli from Mimi, ayan. Mimi, pasoklan na lang si Palangga. KB Jeff, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ang palatandaan, ayan, nagbaba po ng bahay. Dapalawan niya nakapin. Dan sa premiere, Palawan yan, ayan.
Fancy Face nagawa ng kanyang bahay kasi channel dan sa'yo. Brukito dan Tamsak from Lingbelia. Indablabin po si palatandaan mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lingbelia, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Lingbelia dan, dikit na ako from kapitbahay. Yan, March Vlog, lumaba po ng kanyang bahay dan sa nakapin, talimbang na from March Vlog. Cooking with Sophia po nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, after 20 minutes mga lalabs, mag-start na yung aking premiere. Yakap ko na bahay mo, Rino, from the Palawan yan. Iluwas pwede pagpatamsak sa aking premiere. Opo lalabs, tamsakan natin yan. Yan ang palatandaan, nagbaba ng bahay, ang palatandaan. Yan, ano ba yan? Ay, nag-ikot-ikot na tong mobile ko. Nag-loading. Rather cheat ang palatandaan. Ayan, wait lang. Ay, ayun. Dan sukli kapitbahay from Kasi. Dapalawan yan dan from L3. Thank you lalabs. Arcons, wait, tamsakan ko lalabs ha, wait lang. Jing Channel TV, mega love shoutout, ayan. Dan sa'yo si Manay Bicol, pasuklian na lang. Arcons ba yun? Si Arcons. Yan, tamsak. Nilmar, baba mo yung bahay mo lalabs, ayun pala. Punta na tayo kay Nilmar para matamsakan na din. Ayan, palablab sa nakapin mga lalabs, premiere. Patamsak po sa premiere ni Kasi Channel. Karubadan sukli salamat from Lingbelia. Manay Bicol bahay mo from March Vlog. Dan po sa Palawan yan. Ayan. Buang. Nabuang na to panay tawa. Patamsak upcoming LS from Miss Yam. In Arcons, natamsakan ko na yung bahay mo ha. Kalimbangin ko to. Yan, Arcons, nakakalibang kailan ba to? 5 PM April 1, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, baka mapuntahan kita, gising na siguro ko yan. Ayan, ang palatandaan, nagbaba ng kanyang bahay, Madam Lailutsky, lablabin mga lalabs. WC Dapalawan yan. Ayan, Nilmar tamsak sa premiere. Kasi Channel tamsak dikit from Mimilisa. 9 million daw sa club shoutout. Kasi Channel, yakap ko na premiere mo with Kalimbang from March Vlogs. Nilmar Channel tamsak dating dikit from Manay Bicol. Kasi Channel pulpak dan from Cooking with Sophia. Cooking with Sophia, I'm old friend with you dan tamsak from Adam Morsi. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout. 9 million, thank you so much. Ayan, after 20 minutes mga lalas, mag-start na yung aking premiere. Tamsak sa nakapin po, premiere dating dikit from Dapalanga. Tamsak, ayan. Nilmar, pasuklian na lang lalabs yung mga dumikit sa'yo. Premier from Bicolanang Oragon. Ayan, Cooking with Sophia po, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia, 9 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Thank you.
Thanks L3 from the Palawan. Thank you so much. 10 million in the house. Thank you so much. Baba mo link mo March Vlog from the Palawan yan. Fancy face, please connect to link Velia. Ayan kasi channel pulpak dan sa premiere mo pasokli na lang from KB Jeff TV Music. Yan kasi channel, nandyan ka pa ba? Sino yung may premiere dyan? Baba po ng ba yung mga dumikit? Miss Yam dan from Fancy Face. March Vlog, may premiere ka ba March? Ayan si March pala meron din. Chika, sunod ko yan kay Nilmara. Ayan yung doon muna tayo sa may mga premiere. March, ikaw susunod kay Cassie Channel ha. Siling Bilya, nagbaba ng bahay, Siling. Ling Bilya, ayan Mimi OTW from KB Jeff TV Music, dan Sukli Ling from Cassie Channel. Ayan, party music, pinababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan, Kapitbahay TV, nagbaba po ng kanyang bahay, Kapitbahay. Dan Sukli Palangga from Cassie Channel. Ayan, 10 million in the house, Miguel shout out, 10 million, thank you so much. Cassie Channel dan sa premiere mo. Ayan. From March Vlog. Ayan kasi pasuklian si March, may premiere din siya. Ling Bilya already connected, my friend from Fancy Face Trudy. Ayan, Fancy Face, nagawa po ng bahay, Fancy Face. Ayan, 4 million in the house, Miguel love shout out, 4 million, thank you so much. Napalawan yan, andyan na po bahay ko from March Vlog. Mimili sa pulpak dan pasukli from KB Jeff. Dan to your house L3 from the Palawan yan. Ayan, 7 million in the house, Miguel love shout out, 7 million. Dan Sukli KB from Cassie Channel, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Premier from Bicolan ng Oragon. Tamsak dan from Denver TV. Dan March Vlog sa premiere at ayan. At sa Pikachu. March Vlog nang baba ng kanyang bahay. Harang po, salamat sa paharang lalas, Palangga 123. Ayan, dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Kay Cassie Channel. March, nasaan ka na, baba ka na ng bahay mo March? Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, Cooking with Sapia. Palangga 123, salamat o TW from March. Ayan March, ba mo na yung bahay mo para matamsakan? Dan Sukli March from Cassie Channel. Ayan, punta na tayo kay March para matamsak na rin yung kanyang premiere. Ayan, Kapitbahay TV, nagbaba po ng bahay, Kapitbahay. Ayan si March po mga lalas, may premiere palablab. KER Ruba TV, ayan, Dan from Brother Cheat.
KB Jeff, cooking with Sapia, done to you. Pasokli na lang from KV. Fancy Face, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, Fancy Face, truly done to you from Mimilisa. J Provinciana, nagbaba ng bahay. Brother Cheat po nagbaba ng kanyang bahay, Brother Cheat. Ayan, J Provinciana nagbaba din ng kanyang bahay, mga lalabs. Dan po Nightboot. Sino po si Nightboot? J. Marami yan silang naka Nightboot. Ayan. J Provinciana nagbaba ng kanyang bahay. Salamat, host. Bigyan love shoutout sa lahat from March Blanc. Palangga 1, 2, 3. Galing nami sa bahay mo. Ayan. Yakap ko na bahay mo. Guwapa March Vlog, Ging TV channel. Ayan. Thank you. Ayan, ganda host ng pisngi mo. But ang ganda daw ng pisngi ko. Mega love shoutout kay host. Ayan, Marvin Dilareta, mega love shoutout. Hostess from L3. Marvin Dilareta, kapitbahay, nagbaba ng bahay. Daniel Mar channel from J Provincia. Oh my god, mga lalabs, si Lolo kumain na. Kakagigil naman. Payo the post, baka naman from Marvin. Ayan. Sige lang Marvin, maya-maya lalabs. Marvin Dilareta dan sa'yo from kapitbahay. Ayan. Mimi, bahay mo from March Vlog, kapitbahay, nagbaba ng kanyang bahay. And 8 million and down, mega shoutout. Marvin Dilareta, nagbaba ng kanyang bahay. And mga lalas, maya-maya yung aking premiere. Mag-i-start na po. Yan yung premiere ni Bicolanang Uragon, mga lalams. Lingbilya Harang, salamat din sa paharang lalams. Fancy Face, truly dan dikit sa'yo from Kapitbahay TV. Fancy Face, please connect to Kapitbahay lalams. Hos, baba mo na bahay ko, iba naman ipin mo. Sige lalams. Sino dyan may premier uli? Wala na ba? Si Palangganan kanina pa to nandito. Ayan. Nandiyan na nga si Lolo Lalams. Kinain na nga yung banana ko, ayan. Kinain na yung 10. Andiyan na nga si Lolo, March. Kapitbahay, nagbaba ng kanyang bahay. Nilapang na mga lalas, nilapang na. Walang ligtas kay Lolo. Dan po Brother Cheat from J Provinciana. Brother Cheat, pasuklian na lang po si J. Salamat po Brother Cheat.
Ayan palangga 1, 2, 3 ko galing nami kanina sa'yo from March Vlog. Ayan si Palangga po nakapin mga lalabs, si Palangga. Palablab po kay Palangga mga lalabs. Anong oras na ba? Ayan malapit na yung aking premiere. 45, 30, 35, 40, 45. Ayan 15 minutes na lang mga lalabs. Yung premiere ko po mag-i-start na. Dan po Marvin De La Reta. Ayan Palangga dan po Arcons. Ayan si Arcons nang baba ng kanyang bahay. Kapitbahay pasok please from JB Jeff. Salamat sa papinhos. Walang anuman lalabs. Ayan Cooking with Sophia po nagbaba ng bahay. New video from Dragon Gaming. New video, thank you so much. Ayan, naglalagasan na naman. Ayan, opo, may Melissa. Nandyan na si Lolo. Nilagas na nga sa akin yung 10 eh. Kasar naman to si Tanda. Wala nang ginawa kundi kumain. Dan full pack sa nakapinhos from Arcons. Hos wala na, misuklian out muna, salamat sa blessing. Susunod uli, may galab shout sa lahat. God bless from March Vlog. Iglalab, salamat. Palangga 1, 2, 3. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Palangga. Masuklian na lang si KV Jeff. Ayan, so Cooking with Sophia. Arcons, hello host. Pwede magpatamsak sa aking premiere. Sige lalas mamaya po. Oo nga host, nagpapangisda ako kagabi, lagas lahat. Madam Lailotsky po nagbaba ng kanyang bahay. Sige po Arcons, maya maya lalas. Kasi malapit na rin mag-start yung aking premiere. After 10 minutes na lang yung aking premiere. Ipipin ko mamaya maya. God be Migalab shoutout. Please visit my channel from God be Vlogs. How are you, God be? Migalab shoutout. Mimi, galing nami sa bahay mo. Dan Sukli from March Vlog. Ayan, love channel po nagbaba ng kanyang bahay. New video, please visit my channel from God be. Hello all friends. Palangga 1, 2, 3 full pack. Dan Pasukli from KV. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia. Ayan mga lalas, pipin ko na yung aking premiere. 5 minutes na lang. Ayan mga lalas yung aking premiere. O yan si Bicola ng Oragon. Palangga, baba mo na kita lalabs. Ayan mga lalabs yung aking premiere. Malapit na siya. Pinakaban na si host. Ayan, within 5 minutes po mag-i-start na yung premiere ko. Mga lalabs, mamaya tayo magpipin uli mga lalabs ha. Ayan. 4 minutes na lang. Ba't ako kinakabahan, oy? Ayan yung premiere ko po mga lalabs, nakapin. Ayan, kapitbahay, pasukli from KB. Yan mga lalabs yung aking premiere. Magsisimula na siya. 3 minutes na lang.
Kapitbahay Pasokli from KV. Thank you so much. Ayan mga lalabs, yung aking premier po nakapin, mga lalabs. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, within 60 seconds, kain tayo mga kabayan, fresh with chicken from the Palawanyan. Ayan mga lalabs, yung aking premiere, magsisimula na po. Dan Sukli, KBG, Leo Del TV, mga love shout out. Ayan, within 60 seconds po, mag-start na po yung premiere ko mga lalabs. Kain ka na dyan, sabihan mo mga tauhan mo dyan, bilhin na sila ng burgers. Ayan, 1 minute na lang mga lalabs, yung aking premiere magsisimula na. Ayan po, nakapin po yung aking premiere mga lalabs, nakapin. Ayan, 11 million na nasa aking premiere. Maraming salamat, host. Ayan, from Palangga 1, 2, 3 lalabs. Ayan, maraming salamat po yung nandyan sa aking premiere. Maraming salamat. Ayan, thank you so much everyone. 11 million in the house. Ayan. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ayan, nagsisimula na yung aking premiere mga lalabs. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Leo Del, thank you so much. Ayan po yung aking premiere. Maraming salamat mga lalabs. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Maraming salamat. Ang palatandaan, thank you, thank you, thank you. Ayan. Thank you so much. Ang palatandaan lalabs.
Palatandaan, thank you so much. Everyone, thank you so much. 8 million, thank you so much sa aking premiere. Ayan. Thank you so much. Dapalawan yan. Thank you, thank you, thank you. DJ John Ray Remix. Ayan, thank you so much mga lalabs. Thank you. Ayan, nag-start na yung aking premiere. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Thank you. Thank you so much, Jack. Mega love shout out. Ayan, ako po yung naka-premiere mga lalabs. Nasa premiere po ako muna. Pinapanood ko yung mga nandyan. Thank you so much everyone. Eric Garcia, mega love shout out. Nasa premiere po tayo mga lalabs, nakapin. Ayan, Eric Garcia po. Nasa premiere po tayo mga lalab sa premiere. DJ John Ray Remix. Thank you so much everyone sa aking mga dyan, supporter na sa aking premiere mga lalabs. Ayan, nakapin po. Friend me, mega love shout out. Friend me. Ayan, meron ka na pong jacket. Friend me, mega love shout out. Please support on the pin, friend me. That's the premiere. That's my premiere. Thank you. Ayan, thank you so much mga lalabs. DJ John Ray Remix. Sarap naman yan, nakakagutom. Ayan. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Yan, Gadby. Thank you so much, Gadby. Kuya Jong, thank you.
Yan, Madam Lelutsky po. Natakpan na talaga ako. Ang tagal. Reggie Flores Remix. Ayan, sunog na yung aking ano dyan. Yung likod ng kawali. Kakaluto. Ewan ko. Ay. This is RDF Mini Sound. Ayan, Madam Lelutsky, salamat po sa paharang. Then yung video is out from God B. Samurai. JRR. Reggie Flores Remix. Ewan ko. With all big sport. Nagutom daw si Arcons. Masbate Remix.
Sa ating mega love shout out. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Masbate Remix. Masbate X Club. Masbate X Club. Masbate X Club. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Ayan, PT Bolen. Bikulan ng Uragon on Premier mga lalabs. Madam Madonna, mega love shoutout, harang. Ayan po, nasa premiere pa po kami. Ayan, nasa premiere po ako.
Ayan, tapos na yung aking premiere. Maraming salamat po sa nagpunta sa aking premiere. And maraming salamat po sa inyong lahat mga lalabs. Yan, tapos na yung aking premiere. Maraming salamat. Maraming salamat po sa mga pumunta sa aking premiere. Ayan, maraming salamat po everyone. Thank you. DJ Edrin on the mix. Do it. Nakakagutom po and maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong support. Ayan, natapos na rin yung aking premiere. For street, many sound system. Madam Madonna, nakakagutom po. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat sa nag-support sa aking premiere mga lalang. Maraming salamat sa inyong lahat. Yo, give me something to dance to. Yan, Kapitbahay TV po, nagba ng bahay, kapitbahay. Bangon na ang ako di. Magluto ka na, Nilmar. DJ Edrin on the mix. Magluto ka na. Do it. Here we go again. Agus Bang Channel, Miguel Love shoutout. Dumaan lang, sige po lalam, salamat sa pagdaan. God be vlog, thanks, I'll get back to you later on from Lilo, sige ka na dyan. Ayan. Madam Madonna, thank you so much po sa punta sa aking premiere, maraming salamat po. Patamsak po host from Agus Bang, salamat po. Ay, baba mo yung bahay mo dyan lalas para matamsakan. DJ Edrin on the mix. Do it. Si Agus Bang. Madam Madonna, maraming salamat po. Arcons, thank you so much, lalabs. Kalimbang ko ba to? Ayan, kalimbang pala. DJ Edrin on the mix.
Ang gusbang, ayan, tamsakan natin yan. Premiere mo ba to? This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Ang gusbang channel. Dati pala akong dikit sa'yo, Agus Bang. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Ikaw sunod ko, Agus Bang, ha? Para matamsakan yung ano mo. Rosilyn Mimidan, ay. Kapitbahay, nagbaba ng bahay si kapitbahay, mga lalabs. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Lailots Dan po, masarap na luto mo, palablab, from Rosilyn Rivera. The mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Madam Madonna host, patamsak si Premier ko, salamat. Ngayon po, Madam 8, ano natin yan? Yan na po yung bahay mo. Ngayon po, 1 minute lang po. Ayan, tamsakan ko lang to si Madam. Madam Lailotsky. DJ Rams, the best. Tamsakan natin yung nakapin, mga lalabs. Salamat o sulang anuman po. Salamat din po sa pag-support sa aking premiere. Ayan. May premiere ka pala.
Ayan, Roselyn Rivera po nagbaba ng kanyang bahay. Kailan tong primero? April 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6:45. Gabi. Yan, Manay Bicol, maraming salamat po, Madam Manay Bicol. Ayan. Maduna Dan. DJ Rounds the best. Salamat, Manay. Good morning, my friend Kuya Jong. Thank you so much po sa support, mga Kuya Jong. Ayan. Salamat po sa pag-support sa aking premiere. Thank you po. Good morning, Kuya Jong. Ayan, Eric L3. L3, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Kuya Jong, good morning. Ang palatandaan po, ayan. Si palatandaan po, palablab mga lalabs. Tamsak sa'yo, friend. Kagigising lang, ginutom ako. Premier po. Gala ni Jenny, Migalab, shout out. Ayan, may jacket ka na po. Salamat, Kuya Jong. Good morning, everybody. From Kylie. Ayan, Madam Madonna. Tamsak na uli. Gala ni Jenny, nagbaba ng kanyang bahay. Gala ni Jenny, thank you so much. Support naman po please from Gala ni Jenny. Ang cute naman yan. Cute ng dog mo. Jenny J Channel or Gala ni Jenny. Tamsakan mo muna lalabs, Gala ni Jenny, yung nakapin lalabs. I connected to the link. Ayan, Madam Madonna. Dan po sa'yo si Kylie.
Wala nga naman po, Madam Madonna. Salamat din po sa pag-support mo. I'm gonna do in live in an hour. Ayan. From Kylie. Yan, natapos na, uy. Punta tayo sa kabila ng music. Hello, Ma'am Gala. Ayan. Medyo vlog dan, naiyak naman ako kay nanay. Sana nakauwi na siya sa pamilya niya eh. Kuya Jong. Ayos, can you drop my link please? Okay, Kylie, give me 1 minute. Handuraw TV, may ngalang shoutout. Handuraw TV, hello po. Ayan, Handuraw, meron ka ng jacket. Handuraw TV, may ngalang shoutout. Thank you, Handuraw. Ayan, Kylie, I already drop your link, Kylie. Android 15. Gala ni Jenny Tanpo from Manay Bicol. Manay Bicol, babaw nyo po yung bahay nyo. Yan, gala ni Jenny po, nagbaba ng kanyang bahay. Gala ni Jenny.
Eli Kripnerdan from Manay Bicol. Madam Madonna dan na sayo kalimbang pa from Handout TV. Yan manay dan. Yan, Madam Lelotsky po nagbaba ng kanyang bahay. Bahay mo Handoraw dan. From Madam Madonna. Manay Bicol, baba ka po ng bahay mo. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ng kapal niya. Sure nga finish ka, finish ka. Oh. Namsak dan sa nakapin from gala ni Jenny. Yes, Maui. What? Want to eat?
And Manay Bicol. Salamat po. Ayan, Dragon Gaming. Manay Bicol yung bahay mo. Dating dikit na din kita kay Manay Bicol from Handuraw. Anton Smart, mega love shout out. Shout out host. Ayan, Anton Smart, meron ka na pong jacket. Ayan, nagdikit ako sa'yo kay ano ata yan. Kay Mamsi ba yun? Tama ba kay Mamsi? Sweet Mamsi ata yun, nakalimutan ko si Madam Oy. And Sir Anton, mega love shout out, thank you po. And meron ka na pong jacket. And shout out host. Ayan, salamat po. Gala ni Jenny, baba ka ng bahay, lalabs. Gala ni Jenny. Good night, sweet hostess. Ayan, good night, lalabs. Thank you. 941FF, mega love shout out. Wait lang mga lalabs.
Ew. Gala ni Jenny Dan Pulpak from Anthony Smart TV. Sabay mo ako ano, gala ni Jenny. Ayan si Anthony Smart, kalimbang po kita. Dati po akong dikit sa'yo. Nagilis ka rin ba? Ayan, nagilis ka rin pala. Gala ni Jenny, ayan, pabalikan na lang po si Sir Anton dan sa'yo. Ayan, Jaja Valentino, big love shout out. Tamsak host from Jaja Valentino. Thanks po Anton Smart pala pagbahay. 941 FF dan Pulpak. Powered by DJ Bongo exclusive. Smart ayan, Anthony Smart. Nagawa ng kanyang bahay. Jaja Valentino po nagawa ng bahay. 941, nandyan ka pa po ba? Jaja, ayan. Valentino dan Pulpak. 941 nagbawa ng bahay. 941. Ayan, gala ni Jenny. Ibigay ko to sa'yo, lalabs. Bigyan kita ng ano, dalawa. Gabay mo ko, may galab shout out. Gabay mo ko. Ayan, meron ka na pong jacket. Gabay mo ko. Powered by DJ Bongo exclusive.
Ayan, salamat sa paharang gabay mo ko lalabs. Thank you. Ayan, Jaja Valentino nagbaba ng bahay. Ayan, 941FF dan sa'yo. Pasuklian na lang si Jaja Valentino lalabs, 941. Ayan, Madam Lelotsky po nagbaba ng kanyang bahay. Roselyn Rivera, thanks, package for you later. Lelotsky Vlog video lang at busy sa prepare ng hapunan. Sige po, Madam Lelotsky, Madam. Salamat po. Harang host, ayan, from GN, big love shoutout GN. Salamat sa iyong paharang lalabs. And gabay mo ko. Thank you so much lalabs. DJ Lodsky, the best. Gabay o tinabulo sa'yo. Ayan, Maui Boy, mega love shout out, Maui Boy. Aling sila mega love shout out po, Tamsak Dan. Ayan, salamat po sa patamsak. Nakapindi naman na nuklidan, Gab. Ayan. Sige po, sige, tingnan na lang natin. Diyan pa po ba si Sir Anton?
Nakapin, di naman nanukli daw. Ayan, GN Dan, salamat. Win worth 10,000. Ayan, from Aling Silay. May apat na pa-entry. 4 pa-entry, ayan. Masukli sa mga nadikitan ko from Jaja Valentino. Jam Urosa, mega love shout out. Pinanood ko yung ano mo, yung video mo nung ano, Jam, kagabi. Yung kumain ka ng ano, yung ubod ng ano, saging. Jam Urosa. Jen at TW sa'yo from Jaja Valentino. Are you ready for my SeaWorld video soon? Ayan. Okay, Kylie Lalabs. Mga lalabs, lablabin nyo yan si Jam Urosa. Nakakatawa yung kanyang mga video. DJ Rodski, the best. Disco Mobile. I'm not sure if I told you about SeaWorld video yet, but gonna be doing. Ayan. Okay, no problem. Jen, nabawa ng kanyang bahay. Alam. Ricardo Miguel, shout out. Thumbs up ko sa Ricardo. Salamat, Ricardo. Ayan. Miguel, shout out. Ayan, Ricardo, may jacket ka na. Jaja Krapdan po. Husay ko dito daling. Ayan, Anton Smart. Wala na ata. Gabay mo ko. Saan yung bahay mo? Gabay mo ko. Pingi po saging, sige lalams, punta ko sa bahay mo.
Gabay mo ko. Bahay po, ayan. Os did you connect? Did you drop my link? Yes, Kylie, I drop your link. Ricardo TV Vlog po nagbawa ng kanyang bahay. O salamat din po nag-noti ka kasi kaya pumasok ako, tamsak, support po, linis mo na ako, lalabs, bye. Sige po haha. Jaja Valentino lalabs, thank you so much. Ingat ka palagi, asang bansa ka ba? Exclusive remix by DJ RD. The best. Pumunta pala ako sa bahay ni Gabay, nakalimutan ko na. Ayan Gabay, nasa bahay mo ako, nakatago naman yung bahay mo. Ayan sa bahay mo ako, anong Gabay? Salamat host. Muni ka na ba? Ayan, may harang ka. Tinatago mo kasi yung bahay mo eh. Ricardo TV Vlogs, ayan po nagbaba ng bahay si Ricardo. JN, nakatago para di mabawasan ni Lolo. Hindi nga ba nababawasan kahit nakatago? Palala po sa aking maliit na bahay, ayan from Ricardo. Anton dan from gala ni Jenny. Hindi na ako magbakas Gabay. DJ Dance Remix. Mention na lang po sa nakapin, balik agad. Ayan.
Kino, Miguel Shot Host, patamsak sa Premier 10 AM Manila. Ayan. 10, 11, 12, 1, 2. 10, 11, 12, 1, 2. Manila time, sige lalabs. Ko pala nakita. Naiubang mo yung Premier mo lalabs, Kino. Ibaba ko na lang. Tamsak host from Rolly Saron. Bigla shout out. Kino Bambam lalabs. Kino Bam Bam Bam. Ayan. Inuwan tayo kay Kino Bambam. Patamsakan natin yung kanyang premiere. Eli Jobs, Mingalam shoutout. Make me blue. I will make you blue. Ayan. Yan 10 million daw. Mingalam shoutout. Patamsak po sa premier ng nakapin mga lalabs. And JN, thank you so much sa lalab sa pabiji-biji. Sino po nga po dumikit sa akin? Nawalan ako ng signal. Ayan, GN nagbaba ng kanyang bahay. Ricardo TV nagbaba ng bahay. 68 tamsak host, tamshake. Yan mga lalas, patamsak naman po sa nakapin sa premiere niya ni Kino Bambam. Ay mabot burnout host. Bakit burnout? Jen Sandan na po sa'yo from Ricardo. Eli Jobs, ayan ang baba ng kanyang bahay. Jane Sandan na po sa'yo. From Ricardo TV Vlogs. Baldado. Disco Mobile.
Ayan, 10 million endowments, mega love shoutout. Ali Jobs Dan na po sa'yo. Mega love shoutout sis from Pamkan Mendoza. Ayan. Tamsak, salamat sa patamsak lalabs. Pamkan Mendoza, salamat lalabs. Pa-like po may premiere. Sige po, like natin yan. Ayan, pa-like naman po yung premiere ng nakapin mga lalabs. Pamkan. Yan po yung nakapin po may premiere di po si Kino Bambam. Dan Pin, ayan, gabay mo ko TW. Pamkan o TW na po sa'yo. Madam Lelotsky po, ayan, ang baba ng kanyang bahay, gabay mo ko. New video from Dragon Gaming. Jen, ang baba ng kanyang bahay. Yan mga lalabs. Uy, mag-out na kasi yung pasok ko mamaya maaga pa. Pasok ko mamaya 11. Alas 4 dito ng madaling araw. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, 5 hours na lang yung aking tulog. Ayan mga lalabs, bukas na lang po uli. Kino, thank you so much Kino lalabs. Ayan, nag-set ako ng reminder. Anong oras ba yung premiere mo? Atin ko. Six, 7, 8, 9, 10. Alas 10 ng umaga. Marlene, Migalam shoutout, padikit tamsakdan host. Mga lalabs, ako po yung mag-out na kasi mamaya yung aking pasok ay maaga pa. Bukas na lang po uli, ang aking LS po araw-araw is 5:30 AM Pinas time. Ayan, everyday po ako nag-LS mga lalabs. 5:30 AM Pinas time. Ayan, alas 4:09 na dito ng umaga. UAE time. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye-bye. Madam Lelotsky, maraming salamat madam. Mag-ingat ka palagi dyan madam.
God bless.